guys, ayun, lutuin natin ang hipon. Ingredients, ay bawang, sibuyas, paminta, merong oyster sauce, catsup, at saka sprite. Yan po ang ating isasabaw. Mag-experiment si Gina. Hindi talaga ako expert sa cooking, guys. Kaya, experiment ang mangyayari. Ayan. Basta, pag nahalo-halo na yan, masarap na yan. Igisa ko muna, guys. Para ma-absorb na. Parang, mas masarap siya kaysa diretso mo lang siyang pag-halo-haluin lahat. Tapos, isalang lang. Yun. Tara, guys. Bawang, ilagay ang bawang. Then, ilagay natin ang sibuyas. Mag-practice ng luto. Na lang ako naggisa sa kaserola. Then, ilagay ang hipon. Kami nalaglag. Tumatakbo yung kaserola ko. Ang pamintang durog. Yan, gusto ko yung marami. Sarap yung maanghang-anghang. Then, ano nga ba yung kasunod? Nakalimutan ko na. Yung sprite. Ilagay ang sprite. Okay. Yeah. Tapos, takpan natin. Tapos, nakasunod. Tapos guys, lagyan natin ng ginisa mix. Tapos, oyster sauce. Tapos, ketchup. So, UFC pala. Tapos, paghaluin,
aming sabaw. Ito yung lasa niya. Dagdagan natin ng pepper. Hirap. Tikman natin. Konting sugar. Ay, hindi na konti. Marami na yun. Malapot na guys. So, malapot na po. Hinahan ng apoy. Takpan natin ulit guys. Then maya okay na yan. Ano pang kulang nun guys? Wala tayong laurel. Konting asin. Sarap na guys. Pwede na to. Sarap. Pwede na ang apoy. Pwede na po yan. Isama natin ang sauce. Okay, masarap. Ito na po ang ating saucy hipon.
Ayan guys, meron na tayong isang menu. Next ang chop suey at manok. Sarap diba guys? Parang ang sarap. Practice lang yan guys. Chamba-chamba. Sana magustuhan ng aking bisita. Mamaya ulit guys.